the caretaker of this resort, Bantayan Beach Resort. Yung pag-start ng resort namin, noong una, hindi pa ito yung mga cottages. Ano pa lang siya, mga kumbaga light materials, pero mas light materials pa kaysa dito. Anahaw yung bubong niya. Tsaka hindi pa masyadong maganda. Something blowing in the wind tonight. Your travel buddies, let's go! Yo, what's up mga buddy? Isang panibagong gala at isang panibagong adventure na naman ang ating pinuntahan ngayong umagang ito. So ngayon nandito tayo ngayon sa Bantayan Beach Resort dito sa Rawis, San Miguel, Tabaco City. Nandito po tayo sa kabilang isla ng syudad ng Tabaco at tayo ay magre-relax, tayo ay mag-e-explore. At tayo ay magdi-discover na naman ng mga bagay-bagay at kung ano yung mga nandito. At syempre hindi rin natin alam kung ano pa yung ibang madidiscover natin sa lugar na ito. So pumunta nga kami dito, sumakay kami ng bangka syempre kasi hindi naman tayo makakalipad. Punta natin dito. Pagdating pa lang namin, malayo pa yung resort. Tanaw na tanaw agad namin yung napakagandang tanawin dito. Yung pino, malinis na buhangin, yung ambience, yung surroundings nitong Bantayan Beach Resort ay sobrang ganda. Napakalinaw din ng tubig mga buddy. Siyempre, di rin natin alam kung ano yung magaganap maya-maya. Basta abang-abang lang kayo. As of now, nag-aasikaso kami ng aming kakainin at naghahanap nga rin ako ng kahoy. Kasi sobrang talaga, may thrill talaga yung pupunta namin dito kasi kami rin yung maghahanap ng foods namin, kami rin yung sasaing, and kami rin talaga yung maghahanap ng mga kahoy. Kaya sobrang na-excite na ako mag-explore dito sa Bantayan Beach Resort. The caretaker of this resort, Bantayan Beach Resort. Yung pag-start ng resort namin, noong una, hindi pa ito yung mga cottages. Ano pa lang siya, mga kumbaga light materials, pero mas light materials pa kaysa dito. Anahaw yung
bubong niya. Tsaka, hindi pa masyadong maganda yung yung cottage. Yung Bantayan Beach Resort, sakop pa to ng Barangay Rawis. Napangalanan tong Bantayan kasi yung lolo ko, siya ang pinakaunang kumbaga nakamulatan na namin yun. Na ito talaga yung lugar na to, ang pangalan Bantayan. May history pa rin yung Bantayan. So, kanina nakwento ko na. Simula po to nung February 2019. Yung entrance fee namin for day tour is starting 30 pesos. Day tour yan. Yung overnight namin is 50 pesos. Yung mga cottages namin, nag-rate siya ng 400 pesos. Tsaka yung tent namin, kapag may sarili kang dalang tent, 100 pesos yung charge. Pero pag wala kang tent, may sarili po kami mga pinaparentahan ng mga tent. 500 pesos po yun. Good for 4 packs. Russian house namin, ang rate niya is kapag dalawa lang kayo, is 1.5. Kasama na dyan lahat ng pwede ka na yung magluto, gumamit ng kitchen, lahat na. Tsaka may mga inclusion na din pag 10 packs 3K. So our valuable guest po, in-invite ko po kayo pumunta dito sa Bantayan Beach Resort. Lahat po ng mga pictures yung mga pictures namin na maganda, makita nyo po sa page namin, sa FB page. Ang FB page po namin is Bantayan Beach Resort. Doon po makita yung address, yung contact number, tsaka yung mga rates. Meron po din doon lahat po ng mga details. Once again, I'm Ate Rona, caretaker and owner of this resort. The Bantayan Beach Resort. I'm inviting you all to visit us and relax, unwind. So ayun nga mga buddy, nagsimula daw ang pangalan nitong Bantayan Beach Resort mula nung may dumaan ditong malakas na bagyo at yung lolo daw ni Ate Rona ay nakita itong si Senior San Miguel kung saan binabantayan daw itong mismong lugar na ito at parang tinataga or hinahampas yung hangin at alon para hindi masira itong napakagandang tanawin kung saan nandito tayo ngayon. So sa mga nagbabalak dyan na pumunta or pumasyal dito sa Bantayan Beach Resort, kayo po ay sasakay lamang dyan sa port ng Cormidal o kaya dyan sa may gasolinahan ng San Pablo, alam na alam nila yan. Dyan po kayo sasakay, 40 pesos lang po yung pamasahe papunta dito, yung cottages nila dito sobrang madami po kayong pagpipilian. May transient house din sila dyan and may mga tent din silang pinaparentahan kung wala kayong dalang tent. At yung dagat dito sobrang linis na lang mga buddy. Ako actually handang-handa na rin akong maligo at hinihintay ko lang yung aking mga gamit na ibaba doon sa aming cottage. Kaya wag na mag-atubili pa, wag na magdalawang isip pa. Bisitahin nyo na ang Bantayan Beach Resort located at Rawis
San Miguel Island, Tabaco City. Let's go! Mga idol, nakapagtayo na kami ng tent at madilim na rin, nakapagbukas na rin sila ng ilaw dito. Sobrang ganda ng surroundings dito kapag gabi. Maganda siya pag umaga, mas gumaganda lalo pag gabi because of the lights na kanilang binuksan ngayong gabing ito. Nakapagtayo na kami ng tent. Hindi na kami, kaso ang problema lang, hindi na kami makakapag bonfire kasi nga umulan kanina lang, tapos nabasa lahat ng mga kahoy namin dito, kaya yun yung naging problema namin. Sobrang ganda ng paligid dito, sobrang tahimik. Ang maririnig mo lang yung hampas ng alon dito sa kanilang dalampasigan. Sobrang swak na swak ito sa mga taong gusto magmuni-muni, gusto mag-unwind, gusto makalayo sa maingay at mausok na kalsada dyan sa sentro. Sa mga gusto ng bonding, family bonding, ayan, sak po tayo dito. Bisitahin po natin itong Bantayan Beach Resort. Skin on my skin, oh.